bagong apricot. You're welcome. Kuya. Good morning! Happy New Year po sa inyong lahat. And I know late nyo na po ito mapapanood kasi marami pa tayong pending vlogs. But anyway, sana maging masaya ang inyong bagong taon. And ang aga ko nagising ngayon guys kasi sobrang aga ko natulog. Siguro mga 7. So, parang yung body clock ko na iba kasi lagi akong late natutulog. So, ang aga ko nagising, nasabayan ko si Jan. 2:30 umalis si Jan. Ayun, mag-aalas 3 na. Tinatry kong matulog, pero hindi talaga ako dalawin na ng antok. So, sabi ko, magluto na lang ako ng bibingka. Kasi may party rin kaming pupuntahan mamaya, New Year's party sa Mount. So, sabi ko, dalhin ko na lang bibingka. So, yun, naisipan ko lang. Kasi as in, sobrang linis ng bahay ko, guys. Pati yung kwarto ng mga boys, as in, lahat, yung bed, and lininis namin yung ilalim ng, ng kama, as in. So, sobrang linis. So, yun, nasabi ko lang, pinapainit ko na yung, yung oven, kasi yun, magluluto na lang ako ng bibingka habang hindi pa ako dinadalaw ng antok. And, Pasko na rin yung binili kong, roast beef na hindi niluto ni Jan. Kasi nga, bumili rin siya ng pang roast beef niya. So, yun, lulutuin ko yan mamaya. So, yun guys. Sana maging masaya ang New Year niyo. And Happy New Year kahit late nyo na ito mapapanood. And pasensya nyo na yung mukha ko. Mayroon akong mga patak ng drying lotion ni Mario Badescu. So, yun. Happy New Year guys. And nanonood ako ng Korean drama. Yan ang aking kasama. And ayan na yung aking mga sangkap para sa bibingka. Yan. Korean drama ang kasama ko. Ito, ready na siyang ilagay sa oven. And I'm still watching Korean. So, dalawa yung ginawa ko. Ito para sa New Year's party sa Mount. And ito para sa amin. Ayan, nahiwa na yung itlog na maalat. And habang hinihintay ko maluto yung bibingka, gagawa na rin ako ng puto. And kung gusto nyo gumawa ng puto, yung exact measurement ng recipe ng puto ko ay nasa Chona's Kitchen. So, punta na lang po kayo sa Chona's Kitchen for exact measurement po sa puto. So, ayan, Korean drama. So, gawa tayo ng puto. Ayan, luto na yung ating bibingka. Ayan yung para sa party and ito para sa bahay. And kumukulo na yung aking steamer para sa puto. Ito yung puto natin. Ube, regular flavor, then pandan. And meron ako ditong extra. May gagawin ako dyan. So, ayan. Siyempre, Korean.
12:45 na guys. And ayan, maliwanag na sa labas. And tapos ko na lutuin yung puto at saka bibingka. Ayan na yung puto. And eto mamaya para sa mga bata. And yung bibingka, linagay ko na dito yung isa. And yung isa, andito. Linagay ko yan dito kasi kailangan ko yung baking pan para sa leche flan. So, gagawa ko ng leche flan kasi hindi pa rin talaga ako inaantok. And si Holly nagising kanina pero bumalik ulit siya sa pagtulog. So, gagawa muna ako ng leche flan. Ayan. Gising na yung mga, hi Papa, good morning! Gising na sila. And nanonood pa lang ako Korean. And gumawa pala ako ng Hawaiian puto pizza. Ayan. Steam ko na siya. Ayan, luto na yung ating, Hawaiian puto pizza. And eto, eto na yung pangatlo niya na to. Eto yung sobra. Thank you. You're welcome. Say good morning to people. Good morning. Pangatlo niya na yan. Yan na yung ating mga... Good morning. Good morning. Ayan na si Sak. Si Hol, pag-ilan mo na yung baba. And ako, mag-ano ako ayan, nahugasan ko na yung iba. Hindi pa ako tapos. Ayan, hinugasan ko na yung pagawaan. Yung ano ng puto. Ayan sila, kumakain na sila. Okay, kuya, try it. And inintay ko na lang pala yung leche flan. Andyan. Okay. Yes, Baba? Kuya? Ha? Inalis niya lang yung pineapple kasi si Kuya hindi mahilig sa pineapple, Baba. I like purple. Careful, mahulog ka, Baba. What do you want? It's good with bacon. You like it? With bacon. You like it? Nagustuhan ni Kuya. What's bacon though? This one. Inalis niya lang talaga yung pineapple. Si Kuya kasi hindi siya mahilig sa pineapple. Si Sak naman baliktad. Si Sak naman kumakain ng pineapple. Huh? It's not purple. That's the purple, I Papa. don't like purple. What do you like? This. What do you want? Ang suot niyang damit? The white Who's that one. clothes, Baba? Singlets. Yeah, singlets. Whose singlet is that? Zach. Huh? Zach. Who's Zach said I can't keep it. you can keep it. O, binigay na ni Sak yung Ma, singlet. oh, So, why? mag-ano lang ako dito? I want white. What? No, not that one. Pizza? Ilan mo na yan? Siya nang nakakarami. So, maglilinis lang ako dito and then magpapahinga and mamaya, eto yung gagawin ko. Mag-roast ako ng beef. Yung binili ko ano ba yan? Yung binili ko nung nag-grocery ako and hindi nga naluto kasi si Jam bumili rin siya. So, yun ang gagawin ko mamaya. Pero pagkatapos ko dito, maglinis, magpapahinga muna ako. Hi guys! Ayan, 12:30 na and nakaligo na ako. Trinay ko mag-nap kanina pero hindi talaga ako dinadalaw ng antok. Nilabas ko na pala yung mga lulutuin ko. Ito yung spring rolls. And ito yung garlic prawn spring roll. Ayan. And meron tayong embutido. And etong isa, meron ako yung tira namin na lechon belly nung Christmas na hindi naman nagaw yung kalahati. So, eto siya. And ayan, may pang kari-kari din. And eto yung i-roast kong beef. And instead of roast mixed vegetables, nag-request si Jan na baked potato raw yung gusto niya. And mamaya, pag hinintay ko lang si Jan mamaya pupunta ko ng mount para kumuha ng mga bilog-bilog na mga fruits. Bilog-bilog na. Kasi ayan, meron pa sa ref, pero hindi yan, di ba, sabi 12 or 13 na mga bilog-bilog na prutas para pampaswerte. So, yun ang gagawin ko. So, asikasuhin ko muna yung i-roast ko kasi matagal to. And magkakat ako ng potato. Ayan,
na-chop ko na yung patatas and ready na rin yung i-roast kong beef and ilalagay ko siya dito sa bag. Then ready na siya sa oven and ayan, nanunod pa na ako ng Korean. Ayan, ready na siyang i-oven. Buksan lang natin ito. So, nakaset yung oven sa 170 degrees and i-roast natin siya or i-oven natin siya for 4 hours. Ayan, 4 hours. Gagawin ko na yung baked potato. Ready na tong i-bake na potato. Ilalagay ko siya for 1 hour sa oven. Kunin ko yung tablecloth dyan kasi nilabhan ko yung kahapon. Stay there, Papa. Stay there. Ayan, tuyo na to. Kahapon pa to dito eh. Nailagay ko na yung tablecloth and linagay ko na muna dito yung bibingka tsaka yung puto and si Jan pala nandito na nagnanap lang siya and kanina kumuha siyang isang Hawaiian puto pizza and sabi niya masarap naman daw. So, ayan. And ako, pupunta ko ng town para kumuha ng fruits. Yun lang naman ang kukunin ko kasi wala naman akong ibang lulutuin kundi eto. Ayan, mag-start na rin ako magluto. Pero, siguro unahin ko muna pumunta ng town para kumuha ng fruits. Yes, only fruits. Ha? No fruits, just fruits. So, kuha tayo ng plum. Is this red plums? Does it get mango? Yeah. Kumuha kami ng plums at saka blueberries. Peach, yellow peach. Oh, yeah, it's still hard. Kumuha pa rin ako ng peach kahit matigas siya kasi hihinog din naman yan. Mga ilang araw lang naman yan. Kuha tayo ng strawberries kasi magaganda yung strawberries nila ngayon. Oh. This one? Ah, wait. Okay. Ito, kuha tayo ng rock melon. Kuya, where are you? No, Kuya. And pineapple. And kuha tayo ng mangga. Ang pangalan niya ay, ayan oh, R2E2 mangoes. Nabango. Kuya, oh, come on. Where's the plastic sack? Sack, plastic bag. Ay, plastic please. Okay. And pomelo. Kasi 'di ba bilog. Ayan, dami nating bilog. Wala silang buong watermelon. Din tayong avocado. Sack, where's the plastic sack? Are these? What are these? Avocado. Avocado. Do these make you Okay. strong? Okay. Kuha tayong pang fruit salad. Kuya, where are you? Dalawa. Holly? I can't hold it. Okay. And cheddar cheese. Come on, Kuya. Sak, sak. Give it to Kuya. And kuha ko ng ham kasi sa lunch ba ni Jan. Oh, come on, come on. Okay, tapos na kami. Magbabayad na kami. Tapos punta tayo ng Baker's Delight. Kuya. Si Holly nakahanap ng kaibigan. Come on, Holly. Say siya. Yan, Baker's Delight naman tayo. Okay, everyone, seatbelt please. Si Kuya marunong siya maglagay ng seatbelt ni Holly, so siya na naglalagay. Kaya na kami guys. Ando na sila oh. Ando kasi si Daddy oh. Napakita ko ba sa inyo yung tinapay? Ayun yung tinapay, malulupat na ako. Baba, you alright? Close the door. You're gonna have a shower now, ha? Shower, boys. So, mamaya na lang kasi magpiprito na ako ng aking spring rolls and yung mga fruits ilalagay ko dun sa table. Then, maliligo yung mga bata. So, mamaya na lang kasi magre-ready pa kami. Ito yung kalahati ng lechon belly nung Christmas na linagay ko lang siya sa freezer.
So, mamaya, ilalagay ko siya sa oven. And okay pa siya, guys. As in, ayan. Ito pala yung baked potato. Ayan. Ayan, niluluto ko na yung kare-kare. And, nagprito na ako ng spring rolls top. Ito yung garlic prawns. And, ayan, si Sak, nakaligo na siya. Tapos na yung kare-kare, gulay na lang yung kulang dyan. Ayan, nakabihis na ako. Magpipictorial lang kami. And, ayan na yung mga naluto ko. Ilalagay ko to sa ref. Kasi, etong mga niluto ko, hindi naman to para dun sa party na pupuntahan namin. Yung ano lang, yung bibingka lang yung dadalhin ko. And yung mga niluto ko, para yun mamaya dito. Para pagdating namin, meron kaming pagkain sa mesa. Kasi diba, ganoon naman talaga pag New Year, dapat meron tayong pagkain sa mesa. No, baby. Mag-pictorial muna kami. Sino yun si Oli? Dahil hindi siya makita sa camera, kumuha siya ng ayan o. Hurry up, Zachary! Zachary! Here, come here. Saan mo kaya ilalagay? No touching, Kuya! Kuya, no touching! Money hands, Max money. Nah, Yeah. but I have money hands. Small. Right, Holly, hands like this. Down. Just hang them down. Don't know. Yeah, that's right, puppy. Hope you're... How about we be angry? Get ready, put your feet together and smile. Just be...